Morning sa lahat, no? Kahit 9 lang, ilan ba tayo dito? Okay, 7 lang tayo nandito, no? Okay, sige. So, week 2 na tayo ng statistics and probability, no? So, musta naman yung week 1 ninyo? Nahirapan bang isolve? Anyone? So, sagutan nyo na ha, para hindi kayo nalilate sa modules. Para di na nagkakaproblema sa dulo. Baka sa bigayan na naman ng quarter 3 niyan, ng grades, magkaproblema kayo. Nandun na rin doon sa pangalawang video na in-upload ko sa YouTube kung paano siya i-solve, no? So, mas madali na lang siya nun. Lalagay nyo na lang yung mga values na kailangan. Okay? So, ganun lang yung gagawin natin ngayon. Didiscuss ko muna yung theories behind sa week 2. Then, lalagay ko kung paano siya i-solve. Kakalculate nyo na lang siya. Sabi ko nga sa inyo, kahit simpleng calculator lang, masosolve nyo na yun. Ang sa statistics kasi, more on division, addition lang siya. Hindi siya ma-variable compared sa general mathematics na ma-variable siya. No? Sige. So, ito yung napag-aralan natin last week. No? So, more on imagination din siya. Tsaka, discrete probability distribution lang tayo lagi. Saka na tayo magko-continuous. I-take for granted nyo na itong third quarter. Kasi pagdating ng fourth quarter, medyo mahirap ang stat. Yun na yung maraming calculation. Dito kasi sa third quarter, basic pa lang siya. Addition, subtraction, ganun pa lang siya, no? Kaya i-take for granted yun ang third quarter. And mind you, most ng mga universities ngayon, grade 11 grades ang hinahanap. No? Sayang. I-take nyo na yung chance habang distance learning pa at wala pang examinations. Module-based lang tayo lahat. Okay? Okay. So, sa week 2 ng ating probability and probability, no? Ito na yung mean and variance of discrete random variable. Okay? So, kasi pag sinabi nating mean, usually, ito ay na-associate sa average. Okay? Sa average number. Okay. So, let's say for example, we have a probability distribution of the number of tails in tossing a coin twice. Ito ay na-establish natin last week. Okay? Last week natin na-establish yan na kung saan daw ang probability na pag tinos mo yung coin at dalawang tail ang lalabas, 1/4 yan or 25%. Isang tail, 1/2 yan or 50%. At walang tail at all is 1/4 or that is 25%. For a total of 100%. Okay? So, always remember na ang total dapat ng probability or P of X natin ay kung nakadecimal siya, hindi dapat siya mag-exceed sa 1 or saktong 1 dapat siya. At kung naka-percentage siya, dapat saktong 100% siya. Okay? So, wait lang. Mapa-admit. Okay na wala. So, let's say for example, no, pinahanapan kayo ng probability na yung X daw or yung random variable mo is greater than or equal to 0. You have all the values of your probability na random variable X. So, ang gagawin nyo, interpret nyo muna ito. So, lagay ko dito na A. Probability daw ng random variable mo na kung saan greater than or equal. Okay? Itong pagka-interpret niya na, pag ganyan, less than or depende, no? Basta pag may ganyan siya, equal ang kasama niyan. Okay?
So, ibig sabihin, yung values ng x mo, greater than or equal to 0. So, 0, 1, and 2. Ito siya. Ngayon, pag pinapahanap yung probability niya, i-add nyo lang lahat yan. Okay? So, yung probability ng x equal to 0, dito sa table, 1/4 siya. Proceed tayo. Yung probability ng x equal to 1, ito siya, tapat lang, 1/2 siya. Yung probability ng x equal to 2, 1/4 siya. Pag pinapahanap yung buong yan, i-add nyo lang lahat. Okay? So, that is equal to 1 or 100%. Okay? So, ibig sabihin, yung random variable mo greater than or equal to 0 ay mangyayari siya at 100%. Or, ang probability niya is 1. So, this is most likely to happen. Ang interpretation yan. Okay? So, gawin natin yung letter B. Ano daw yung probability ng random variable mo greater than 1? Hindi sinabing equal to 1 or greater than or equal to 1. May difference kasi pag may underline yung inequality symbols mo at kung wala siya. So, kung yung B natin, probability daw ng x greater than 1, ano ba ang values na greater than 1 sa x row natin? Ano ang value ng x greater than 1? Anyone? Yes, very good. It's 2. Ngayon, lagay natin dito, probability x equal to 2. Anong value ng x equal to 2? Dito, dyan, no? Tapat nyo lang. Anong value ng x equal to 2? Anyone? Yes, very good. It's 1/4. Therefore, yung probability daw ng x greater than 1 is 1/4 or that is 25%. So, ganun lang siya. Okay? Sa week 1, in-identify natin kung papaano lagyan ng value or probability yung mga random variable mo. Ngayon naman sa week 2, ipag-a-add lang natin sila. Okay? Kung pinapahanap is all. Kasi actually dito, all values yan. Okay? So, any questions so far? Dito sa ano natin, sa introduction natin sa mean and variance ng random variable. Okay? So, example 2, probability distribution of the number of books in a classroom is shown below. So, ito yung random variable nyo. Ito yung probability niya. Diba nga yung probability parang most likely to happen, mga ganon, chances na mangyari yung isang bagay. Okay? So, dito, meron naman siyang values, tapat-tapat lang yan. Okay? Now, isa-isahin natin. Find the following daw. Probability ng y mo less than 1. Okay? So, we all know, hindi siya equal to, no? Ano ba ang value ng y less than 1? 0 lang siya. Tama? So, lagay natin dito, probability ng y equal to 0 is equivalent to 0.125. O, yun na yung sagot. Okay? As long na may table ka at susundan mo lang siya, hindi ka mawawala sa pag-identify mo ng values ng probability. Okay? Okay. So, proceed tayo sa letter B. Ano naman daw yung probability ng y mo greater than 1? So, we all know ano nga ba yung values ng y greater than 1. Yun yung I2 at 3. Okay? So, isa-isahin natin. Probability ng y equal to 2. Ang value niya based sa ating table is 0.375. Ang probability ng y mo equal to 3 based on the table is 0.125. Okay?
So, looking for probability ng y greater than 1, you will just add the probability of y equal to 2 plus probability of y equal to 3. So, that is 0.375 plus 0.125. That will give you 1/2 or 1/2 or 0.50. Okay? So, yung probability ng y greater than 1. So, ipag-a-add lang ha. At magbe-base ka lang ng data mo doon sa table given. Okay? May tanong? Kung may tanong, i-raise nyo lang yung hand dito na sa Google Meet natin. Okay? Tapos i-address natin siya. Habang nandun pa tayo sa ating mismong topic. Okay? So, for letter C, hanapin naman daw natin ang probability ng y less than or equal to 2. Okay? So, ano bang values ng y na less than or equal to 2? You have your 2, 1, and 0. Dito siya. Okay? So, yung y equal to 2, okay? 0.375 yan. Y equal to 1, that is 0.375. And you have your y equal to 0, that is 0.125. Now, solving for the probability of y less than or equal to 2, you will just add the 3. Okay? Yung values ng y2, y1, at y0. So, substitute lang. 0.375 plus 0.375 plus 0.125, that will give you a 0.875. So, probability ng y less than or equal to 2 is 0.875. Okay? Oh, ganun lang siya. I-add nyo lang siya at meron ka namang data na binigay dito. No? Mas madali, di ba? Hindi na nag-x and y. Basta't mag-focus ka lang doon sa given data at huwag kang papalito sa mga symbols ng inequality. Okay? Dapat tama interpretation mo ng mga symbols na yan kasi kung nagkamali ka ng interpretation, mali na yung sagot. Okay? So, may tanong ba dun sa pag-identify ng probability based sa random variable? Do you have any question? Bago tayo mag-proceed, kasi mean na tayo sa mean ng random variable. May tanong? Ngayon ko lang nakita to message ni Miss Gomez. Paano po naging 1/4 yung 2? Saan? Yung sa example 1? Miss Gomez? Ito? Ito ba? Established na kasi yan. Doon sa example, doon sa week 1. Ito siya, pakita ko siya. Dito din naman ata yun eh. Ano yung example naman? Okay. I think this is a typo error. No? Kasi dun sa week 1 natin, na-compute natin siya as 50%. Okay? So, yung author, no, napagbaliktad niya. Okay? Pero nevertheless, ang importante kasi dyan is yung pag-compute ng probability niya. Okay? Kung ano yung binigay sa inyo na data, dun lang kayo mag-focus. Pero kung
magsisimula kayo from the scratch. Yung sa 0 talaga na walang probability distribution table, dapat 1/2 to. Okay? Okay, thank you Miss Gomez for that typo. No? So, i-report ko siya sa division. Mali yung binigay na module. Okay? Sige. Okay, do you have any question pa? Okay, so no, I repeat, no? So, 1/2 yan doon sa pag-solve natin ng week 1. Pero kung binigyan ka na ng table na ganyan, wag mo na papalitan yung given. Yan na siya. Pero kung papagawan ka ng probability distribution table, katulad sa week 1, 1/2 talaga yan. Okay? Okay. So, clear ba tayo doon? Okay. Okay. So, eto na, yung mean of discrete random variable. Imagine wala itong f na to, no? Wala muna yung f. Sa pagkuha kasi ng mean, you will just add all the numbers. Then, divide mo yung sum doon sa total number ng item. Yun ang mean. Okay? So, I repeat, no? Kung di-disregard natin tong f, dun sa column f na yan, yung f column na yan, ang pagkuha kasi ng mean is just you're adding all the items given, then i-divide mo lang siya dun sa total number of item. Okay? So, let's say, for example, dito sa column x, 22 plus 23 plus 25 plus 36 plus 44 plus 50, okay, divided by, so ilang item yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Yan yung pagkuha ng mean. Okay? So, solve natin siya. Mahalaga klase ako! Naka-open yung camera ko. Sabi ko, text mo ako. O, sige, patid mo na. Okay. So, sorry for that. So, that is 200 divided by 6. Magiging 33.33. Yan yung mean, no? Pero kung meron kang f, or this is frequency kasi eh. Kung may frequency ka na given, gagawa ka ng another table dito, okay, or I mean column, then you have to multiply your f to your x, okay? So you have 22 times 1, that is 22. 23 times 2, 46. 25 times 4, 100. 36 times 8, that is 288. 44 times 3, that is 132. And 50 times 2, that is 100. Okay? So, yun yung f of x mo. Now, you have to add all of that, no? Pag may nakita kayong symbol na ganyan, that is the Greek letter epsilon, which denotes summation. Okay? Summation. So, ibig sabihin, ipag-add mo lang lahat. Okay? So, kung ipag-add natin lahat yan, that would equal to 688. Tama ba? Verify nyo rin, ha? No? Kung may mali sa calculation or wala. Okay? Sige, verify na. Okay, it's 688. Now, alam mo yung total number 6 siya, di ba? Ngayon, yung pagkuha ng mean kung may frequency, sabi ko nga, sum divided by the total number ng item. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yan. So, ang mean natin, that is 688 divided by 6. It is 114.67.
Mean lang ito ha, mean. Pag sinabing weighted mean, okay, ang pagkuha ng weighted mean, summation ng frequency multiply ng random variable x divided by yung summation ng frequency. Okay? So, ulitin ko. Di ba meron tayong table na f of x? Ang f of x natin, para makuha siya, ipag-multiply mo yung random variable, eto, yung x mo, sa frequency nga. Okay lang yan. So, ulitin ko na. So, yung weighted mean natin, di ba, meron kang column na f of x. Nakuha yung f of x natin sa pag-multiply ng random variable sa kanyang frequency. Kaya tayo may 22, 46, 100, 28, 813 to 100. Ngayon, pag hinahanap yung weighted mean, diba? Sabi ko, ito ay summation. I-divide mo yung summation ng column na to, yung f of x, sa summation ng frequency. Ito lang yung frequency, yung f. Okay? So, pinag-add na lahat yan ng author, 20 siya. So, meron tayong 688 divided by 20. So, that is 688 divided by 20. You have 34.4. This is now the mean of the random variable x. Okay? Pag dinivide mo siya sa 6, mean lang siya. Okay? Mean. Pag weighted mean, may kasama siyang frequency. Okay? So, nagets ba? Nagets ba? Yes, Miss? Okay, Miss Gomez, you raise your hand. Oo. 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 Oo, tama. Yung summation ng fx, yung total ng mga fx. Okay ba? Nasundan ba? Okay. So, yun ha. Yan. Diba? Kahit simple calculator lang, masosolve nyo siya. No? Okay. So, proceed tayo sa next. So, ito yung ano niya. Given a discrete random variable x, the mean denoted by mu. Okay? Para mu. Ganyan siya big kasi mu. Another Greek letter to. Mu. Okay? Is the sum of the products formed from multiplying the possible values of x with their corresponding probabilities, or it can be computed using the formula mu is equivalent to the summation of x multiply the probability of x. This probability of x is usually denoted as the frequency. Diba? Ulit-ulit yan. Yung probability natin, parang ano yung chance na mangyari? Gaano ka-frequent nangyayari ang isang bagay? So, yun yung mga definition ng probability of x. Okay? So, ganun lang yun. Yung f of x natin, same lang siya dyan. Summation ng f of x. Okay? So, consider our rolling a die. What is the average number of spots that would appear? Okay? So, kung ganito lang given, yung sinasabi ko nga kanina, na ikaw pang magkoconstruct ng probability distribution, go ahead. Pero yung kanina kasi dun sa introduction natin, may binigay na siya na table na kung saan meron na din probability distribution values. No? Kaya hindi natin siya mapalitan as 1/2 yung 2. No, dapat 1/2 talaga yun, hindi siya 1/4. So, in this case, ikaw yung gagawa ng probability distribution for a random variable x representing the number of spots that would appear. Paano yan? You know that a die, okay, singular form ng dice. So, yung die is a cube, tama? Cube yan. Medyo magulo lang yung pag-draw. You know that meron niya 6 faces. Okay? Pag nilatag mo kasi ang isang cube, makikita mo yung 6 faces nga. At ang each face ng isang die ay 1, tapos 2, tapos 3,
4, 5, and 6. So, ganyan yung itsura ng die, di ba? Pag inikot mo yung die niya. Okay? Gagawa ka niya ng table such as yung variable x mo daw, yun yung number of spots na mag-a-appear doon sa die. So, may x ka, you have 1, 2, 3, 4, 5. Ay, usog ko dito. Kasi merong next dyan eh. Wait lang. So, gawa tayo ng table dito. X, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Kasi nga, ito nga yung faces ng die. Yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, no? Now, gawa ka niya ng probability ng X. Or ito yung frequency, yung F. Bawat face, di ba may chance, pag niroll mo siya, niroll mo yung die, isang face may chance na isang beses siya lalabas, 'di ba? So that is 1/6. Kasi 6 faces siya at may isang beses siyang lalabas. Nagets ba to itong probability ng x kung bakit naging 1/6? Okay. Sige. Ngayon, lahat yan 1/6 kasi nga may isang chance siya na lalabas siya pag ni-roll mo yung die. Okay? So, na-establish na natin yung first part ng probability distribution. Okay? Ngayon, gagawa na tayo nung ito, yung x multiply p of x, or that is your f, diba? X multiply p of x. You will just multiply. Multiply lang yung mga random variables sa kanyang frequency. Okay? Multiply lang yan. So, ang pag-multiply naman ng fraction, di ba? 1 times 1/6. Multiply mo yung numerator, 1/6. Di ba? So, this is 1/6. This is 2/6. 3/6. 4/6. 5/6. 6/6. Or this is 1. Tama? Now, how do we get again for the mu? You have to add all yung nandun sa column 3, yung x multiply p of x. Okay? So, add natin yan. That is 1/6 plus 2/6 plus 3/6, 4/6, 5/6 plus 6/6. Similar fraction. So, similar lang ang denominator. I-add lang ang numerator. Okay? Basic rule yan sa addition of fraction. So, 1 plus 2, 3, 3 plus 3, 6, plus 4, 10, plus 5, 15, plus 6, 21. This is 21/6. Okay? Or, kung isi-simplify natin yan, that is 3.5. So, yun ang mu. Or yung mean ng, or yung weighted mean ng ating scenario. Okay? So, ganun lang kunin yung mean ng random variable. May tanong ba? Nagets ba yung process? Okay. Thank you for answering, no? Kung may question again, no, raise your hand lang, then address natin agad. Okay? So, wait lang. Balikan natin to. Yan kasi yung mga steps niya. Ang math kasi medyo overwhelming ang kanya pag-describe ng steps or processes on how to solve such problem. But if you will apply it on this kind of solving, kung paano mo siya iintindihin, mapapadali kasi yun. Mapapadali ang buhay sa math. Okay? So, variance na tayo and standard deviation. Bakit ko ba kailangang i-discuss muna ang mean bago ito? Kasi etong mean at variance ay magkamag-anak. Hindi mo masosolve si variance at standard deviation kung hindi mo masosolve si mean. Okay?
So, definition muna tayo. The variance of a discrete probability distribution as denoted as sigma squared. Another Greek letter yan, sigma. Okay? Wait lang. Excuse for a while, no? Okay. Sige. Sorry for that. May sinagot lang akong call. Sige. Variance and standard deviation tayo, no? Variance of a discrete probability distribution as denoted as sigma squared is the weighted average of squared deviations of the values of x from the mean where the weights are the respective probabilities. It is also as denoted as VARX and formally defined as etong formula ng variance. Medyo overwhelming again ang ating definition ng variance. Pag sinabi kasi natin ito, deviation, gaano kalayo yung value ng random variable mo sa mean. Kaya kailangan pa rin yung mean. Okay? Ito yun, average of squared deviations. Okay? So, later on, ma-appreciate natin yan pag sinolve na natin yung variance at standard deviation. So, ang standard deviation naman, which is denoted as sigma lang, is a measure of the amount of variation. Gaano ka-diverse, gaano ka-spread out yung values, yun yung variation. Okay? Or dispersion of a set of values. Pag mababa daw ang standard deviation, low SD, ibig sabihin yung values daw ay malapit sa mean. Okay? As well as pag mataas ang standard deviation, yung mga values ng random variable x mo or any variable mo malayo sa mean. Okay? So yun yung interpretation kung mababa or mataas ang standard deviation. Okay? Tumatawag na. Wait lang. Sagutin ko lang to, eh. Hello? Chuya ka no ka rin. Alay kasi ko yan. Sorry. Sige. Ma'am. Chat mo ko pa cheme ako ni Kenme. Sige. Salamat, ma'am. Sorry. Okay. So, kung paano naman natin kakalculate yung standard deviation, no? Ito yung formula niya. Para hindi na i-memorize o para hindi na paulit-ulit isulat yung formula yan, kung nakuha mo na yung variance, masasolve mo yung variance square root mo lang. Lalagyan mo lang ng square root yung variance, yun na yung sagot sa standard deviation. Okay? So, I repeat, no, paputol-putol kasi pag-discuss ko sa variance and standard deviation. So, yung variance, mahanapin natin kung gaano kalayo yung mga values sa mean. Yun yung deviation niya. Ito, squared of deviations. At meron tayong formulang x minus mu squared multiplied by p of x. Okay? So, yung standard deviation naman, tinitignan ng standard deviation kung gaano ba kalayo or gaano ka-disperse yung set of values natin. Pag mababa ang SD, malapit sa mean. Pag mataas ang SD, malayo sa mean. Okay?
So, ang formula ng standard deviation, pag nakuha mo na yung variance, square root mo lang. Okay? So, try natin siya sa problem. So, the probabilities that a surgeon operates on 2, 3, 4, 5, or 6 patients in any day are 0.2, 0.1, 0.2, 0.2, and 0.3 respectively. Find the variance and standard deviation. So, gawa ka lagi ng table. You have your y, and you have your p of y. Okay? Sabi nga 2, 3, 4, 5, 6. Yan yung bilang ng surgeon. At meron kang p of y na 0.2, 0.1, 0.2, 0.2, 0.3. Okay? Now, ang next step dyan, gagawa ka ng next table niya. Yun yung y multiplied by p of y, or this is your f of x kanina, ay fx kanina. Okay? So, multiply lang natin. 2 multiplied by 0.2, that is 0.4. This is 0.3. Okay? Multiply lang isa-isa yan, no? This is 0.8. This is 1. And this is 1.8. Okay? That is your y, p of y. Okay? Now, isa-solve natin yung summation yan. Summation of p of y. Pag-add lang natin yan. Y multiply by p of y. Pag-add lang natin lahat yan, magkakaroon tayo ng 4.3. Okay? 4.3 yung summation ng y, p of y. So, we have to get for the mu, or that is the mean, okay? Summation ng y, p of y, divided by the total number of p of y. Yung kaninang formula natin. Okay? You have your 4.3. Anong summation neto? 1.0. Tama ba? 1.0 bang summation ng p of y? Okay. Sige. So, 1.0 yan. Divide natin yan. Ang mu pa rin natin is 4.3, no? Ngayon, gagawa ka niya ng next column. Ang next column mo, ilalagay mo na y minus mu. Okay? So, ito siya. Ito yung definition na to. Ito. Dito siya. Ito kasi yung deviation. Okay? So, ang tawag sa column na to, this is your deviation. Sabi nga sa deviation, kung gaano kalayo yung values doon sa mean. Okay? So, gagawin mo lang yan. You have your 2 minus 4.3. Expect na may negative talaga. And that is okay. Okay? So, 2 minus 4.3, you have negative 2.3. Okay? So, 3 minus 4.3, you have negative 1.3. 4 minus 4.3, this is negative 0.3. 5 minus 4.3, this is 1.3. Okay? Ay, 0.7, sorry. This is 0.7. Sorry for that. 6 minus 4.3, this is 1.7. Okay? Tapos, ang next column mo, that is your y minus mu squared. Okay? Kung ayaw mo nang gawin tong column na to, pwede naman diretso dito. So, ang gagawin mo lang, 2 minus 4.3 squared. Okay?
Pero kung gusto mo mas detalye at mas maingat ka, gawin mo muna tong deviation column. Then, yung mga sagot mo dito, square mo lang siya. You have a negative dyan. Diba pag na-square siya, inuulit mo lang siya. So, bali, negative 2.3 multiply negative 2.3, magpa-positive pa rin yung mga sagot. Basic rule algebra. Negative multiply a negative, magpa-positive. Okay? So, negative 2.3 squared ay magkakaroon siya ng 5.29. Okay? 1.3 squared ay magkakaroon siya ng 1.69. 0.3 squared magkakaroon siya ng 0.09. 0.7 squared magkakaroon siya ng 0.49. Okay? 1.7, 2.89. Okay? So, ito na yung isang column. Ang next column dyan, etong nakuha mo dito, yung square ng deviation mo, i-multiply mo siya sa P of Y. Okay? Y minus mu squared multiply P of Y. Ito yung sixth column mo. Okay? So, paano yan? Yung nakuha mo dito sa column na to, multiply mo siya dun sa P of Y. Okay? Matrabaho, di ba? So, yung 5.29, multiply mo lang siya sa 0.2 dito P of Y. Magkakaroon ka ng 1.058. Okay? Matrabaho siya pero more on multiplication, subtraction, multiplication, addition lang siya. Okay? Sa college, hindi lang 5 ang random variable na sinosolve. Pagdating nyo ng statistics, umaabot pa kami ng 10. Okay? Imagine gagawin mo lahat yan, pero may shortcut yan sa calculator. Okay? So, higher statistics na yan. So, gusto sa fourth quarter, tuturo ko yung shortcut. Yung 1.69 multiply ng 0.1, magkakaroon ka ng 0.169, 0.09, 0.018. Ito siya. 0.2. 0.2 multiply 0.49, 0.098. And lastly, 0.3 multiply 2.89. That is 0.867. 0.867. Okay? Now, ito yung formula ng variance, di ba? Yung summation daw ng x minus mu squared multiply p of x. Ito na siya. Okay? I-add mo lang lahat yan. Ito, itong 6th column mo, i-add mo lang yan, siya na yung variance. Yung sigma squared. Okay? So, add natin lahat yan, magkakaroon tayo ng 2.21. So, yung variance mo is 2.21. Ang standard deviation mo, square root ng 2.21. Ang sagot is 1.49. So, ito yung mga details. Yan. Ito yung mga nakuha nating sagot. Yung mean natin or mu, that is 4.3. Sigma squared or this is your variance, 2.21. Sigma, 1.49. This is your standard deviation. Okay. Let's interpret. Mataas ba o mababa ang standard deviation? Compare mo siya sa mean. Mataas ba o mababa? Ano mas mataas? Very good. Yung mean ang mas mataas. Therefore, mababa ang ating SD. Ibig sabihin, yung mga values ay malapit sa mean. Okay? Nakuha ba yung interpretation ng standard deviation? Okay. So, ganun lang siya. Gagawa ka na agad ng 6 column. Kung ayaw mo nga itong gawin na itong 4th, pagsamay mo na yung 4th and 5th. Pero be careful. Okay? I-minus mo muna, then i-square mo. Okay? I-minus mo muna, then i-square mo. So, lalabas din yan. Okay?
Any questions sa pag-solve ng variance at standard deviation? So, pag add lang, multiply muna, tas add, parang subtract muna. Subtract, multiply, tas add. Ganun lang siya. Okay? So, any question? Okay, sige. Hindi ko na inisa-isa yung step ha. In-explain ko na siya dun sa table kanina. No? Yan. So, week 2, tapos na yung discussion natin. Ito lang yung sasagutan. Activity 1, Activity 2, 3, 4. And reflection, bonus point. Panghugot din to, no? Dito naman, paano ba siya isolve itong activity 1? Meron ka ng data, yan na yung data mo. Hanapin mo daw yung probability ng x greater than or equal to 6. So, hanapin mo lang yung values ng nasa 6, 7, 8, 9, and 10. O, yan na yun. 0.06, 0.05, 0.04, 0.025, 0.015. Ipag-add mo lahat, yun na yung sagot. O, ito naman yung B. Probability daw ng x less than to 4. So, hanapin mo lang yung 3, 2, 1, 0 na probability ng random variable x. Add mo lang lahat yan. Then, yung sagot. Yun na yung sagot. Ganun lang yung activity 1, no? 5 lang yan. Pag ganito, ibig sabihin niya, in between. So, interpret natin. Ano daw ang probability ng x mo, which is less than 8 but greater than 5. Ano daw yung mga values ng less than 8 but greater than 5? Eh di 6, 7 lang. Nakuha ba yung in between? Okay. O yung D naman. Ano daw yung probability ng x mo less than or equal to 10 but greater than or equal to 7? So, hanapin mo lang yung values ng 7, 8, 9, and 10. Kasi may equal pa siya doon. Okay? So, ito lang siya. 7, 8, 9, 10. Yun na yung answer sa D. Pag-add mo lang lahat yan. Okay? So, ganun lang siya ha. O, ginaid ko na kayo kung paano isolve yung activity 1. Yung activity 2, meron ka ding ulit na probability distribution table. O, sasagutan lang yan, no? Base lang naman siya dito. Add lang yan. No? So, solving week 2, probability and statistics. Ito yung activity 3. May given na table ka na. If i-fill in mo lang siya, check natin, baka may typo. Ito, dito pa lang typo na siya. This is 2, 3, 4, 5, and 6. Hindi siya 1, 2, 3, 4, 5. Kasi dito, given siya, 2, 3, 4, 5, 6. Baka malito kayo, no? Screenshot natin. Send natin sa GC. Given na rin ang probability na random variable y mo, at meron na din y, p of y. Ang gagawin mo na lang, solve mo yung mu. Add mo to lahat. Check natin muna kung tama ba tong data. 0.25, 0.1, 0.15, 0.20. Okay. Tama yung data na, no? Add mo muna lahat ng p of y. Add lahat yan. Add mo din lahat to. Tapos yung dalawa dito, i-divide mo. Yun na yung mean. Yung mu. No? Tapos, next step, yung mga values mo sa y, minus mo siya dun sa mu. O, di ko isa-solve yung mu ha. Kayo na mag-solve dyan. Add, divide, mu. Tapos, y minus mu. So, kung ano ma-solve yung mu, so, I suggest ilagay nyo siya dito. Let's say, for example, ang mu is nasa 5. Pwede na kayo maliton eh. Y minus 5, that is 2 minus 5. 2 minus 5 is negative 3. Depende sa approach nyo. Kung tatapusin nyo yung muna per column or per row kayo, no? Kahit ano. Kung saan kayo mapapadali. Kung magpe-per row ka, tapusin mo muna lahat yan. Then, lahat ng masakukuha mo sagot dito, square mo lang siya. Negative 3 squared, that is 9. Okay? Be careful ha, baka negative. Ang minsan kasi nakukuha ng
normal cellphone is negative 3 squared. Yung 3 lang yung nasa squared niya, hindi yung negative. So, I suggest, lahat naman yung magpa-positive, kunin nyo na lang yung whole number. 3 squared 9. Kasi nga, ang principle behind negative multiply a negative, magpa-positive rin siya. Okay? Para di na kayo malito or mawala sa landas. Okay? Basta't lahat ng nandito, magpa-positive dapat. Positive lahat dapat na nasa column na to. Okay? So, next step mo, yung nakuha mo dito, multiply mo sa P of Y. Okay? Yung nakuha mo doon sa fifth column, this is fifth column, multiply mo sa second column. Okay? Variance. Paano makuha ang variance? Summation ng sixth column. Yun yung sigma squared, no? Ang standard deviation, square root ng sigma squared. Yun yung standard deviation. Okay? Then, try to interpret kung ano ang nakuha nyong standard deviation, no? As a practice. Siyempre, nagbibigay ako ng bonus points kung may interpretation. Kung wala, okay lang naman. No? So, may tanong ba kung paano i-solve yung activity 3? Ano? Hello. Nag-choppy ka, Miss Gomez. Ano yon? Hindi. Pag mababa siya, pag mababang SD, malapit. Pag malayo, pag mataas ang SD, malayo sa mean. Okay? Or malayo siya sa mga values, malayo siya sa given mong random variable. Okay? So, ito lang yung interpretation. You can use symbol. Usually kasi sa math, pag may symbol ka na, nakaintindihan na. Ang therefore nga, ganito eh. Therefore, diba? Kung nag-geometry kayo, yung mga proving, diba? Ang daming symbols nun. Okay. So, kung walang question sa activity 3, this is your activity 4. Yung activity 4, wala yung column 3, 4, 5, 6. Gagawin nyo lang yung third column at hinahanap din yung mean, variance, and standard deviation. So, kung nagawa nyo tong activity 3, hindi na kayo malilito dito sa activity 4. Okay? So, kukunin nyo lang yung x, p of x, tapos yung x minus mu squared, and x minus mu squared multiply p of x. So, yan lang yung mga column na i-fill in nyo, ne? Sorry kung banking yung line, ha? Yan, ganyan siya. Yan na lang yung solve nyo. So, for your mean, or that is your mu, no? Summation ng x, p of x, divided by the summation of p of x. Your standard deviation, your variance muna pala, is the summation of your x minus mu squared multiplied by your p of x. Then, your standard deviation, square root lang ng answer na to. Okay? So, binigay ko na yung formula, ha? So, susundan nyo na lang siya. Okay? Reminder lang din, ha? Pagdating dito sa fifth column, all values must be positive. So, isang palatandaan nyo yan para ma-check nyo kung tama yung sagot nyo. All values must be positive. Okay? So, do you have any question? That ends our week 2. So, Miss Ronquillo, yes? You raise your hand. Bakit walang page 8? Naku, sige. Magrereklamo na ako niyan. Isisend ko na lang yung page 8 na. Oo, yung page 8 activity 4 yun, tsaka activity 3. Sige, no, thank you, Miss Ronquillo. Pero sa digital meron, di ba? Tama ba? Okay, sige. So, sisend ko yung page 8. Tapos yung mga nag-attend dito, secure yourself a screenshot, then PM ako attended online. Okay? So, open na tayo ng camera. Tapos na rin tayo, no?